Isang magandang araw po muli sa inyong lahat. Latest weather update po muli tayo November 19, 2023. Pero bago tayo magpatuloy, palike ang subscribe naman po para ma-update ko kayo mamaya sa kalagayan ng ating panahon. So as of now, patuloy pa rin po natin binabantayan. Ito nga pong active low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. And as of now, 465 kilometers east of Surigao City na po siya. At ngayon, nasa 30 to 35 kilometers sa lakas po ng kanyang hangin pa northwestward po sa bilis naman na 10 kilometers per hour. Ito po yung sinasabi natin na posibleng nga po maging isang ganap na bagyo Kapag mas lumakas pa po no uh, from uh, 45 to 55 kilometers per hour pero as of now mahina pa lang naman ang epekto niya dito nga po sa ating bansang Pilipinas. Apektado po nito banda etong silangang Mindanao, especially po sa Surigao City. Sa ilang bahagi naman po ng Luzon, Visayas ay hindi po ganoon ka kaapektado, pero hindi po natin inaalis yung mga posibilidad na ito nga po dumirekta or dumaan dito sa bandang Visayas hanggang po sa may uh, Southern Luzon. Kaya naman, pupinag pinag-iingat pa rin yung mga lugar po na posibleng magkaroon ng pagbabaha lalo na po yung mababang lugar sa Metro Manila. In case po kasi magkaroon tayo ng ibigla ang uh, localized thunderstorm, no? yung mga rainfall shower, ay hindi po natin mararanasan ng pagbabaha. Especially din po mag-ingat yung mataas na lugar sa mga landslide front area, especially po doon sa mga taas na lugar sa Mimindanao. No? Diyan po kasi dumadaan yung bagyo ngayon. At uh, kapag alam natin may malakas na pag-ulan, uh, mag at po tayo sa matataas na lugar maging I'm ready po tayo sa bawat posibilidad dahil tulad po na aking sinasabi active LPA lamang ito hindi po natin pwedeng baliwalain dahil dyan nga po nagsisimula ang isang bagyo hanggang sa isang malakas na bagyo at talagang dapat natin itong bantayan so tulad po na aking sinasabi active LPA pa lang naman ito pero malapit na po ito with 465 kilometers east of Surigao City so pasok na pasok po sa par at talagang dapat natin bantayan mabuti. May posibilidad po kasi na ito ay uh, maging uh, isang ganap na bagyo. Within 24 to 48 hours, depende po sa kanyang lakas o sa kanyang direksyon, yung nagbago po. Pag nagbago po dito, yung lakas ng hangin niya, automatically po, may go-consider rin ito bilang isang ganap po na bagyo. At ang uh, tulad po na aking sinasabi, ngayong November po, no, at uh, sa pagkatapos po ng November, posibleng tatlo hanggang dalawang bagyo pa ang pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. And uh, nasa rainy season nga po tayo asahan natin yung pag-uulan ngayon kasama yung hangin ay malamig-lamig po yan na abutin po yan hanggang sa Pebrero Gayun din po mag-ingat din yung mga may lakad po no sa hapon at sa gabi especially po kung may mga importanteng lakad kayo lalo na yung mga magbabiyahe i-check po madalas no laging i-check yung uh, lagay ng panahon kung maulan ba o hindi o gali magdala ng payong jacket o kaya naman po kapot eh panlaban din po sa pag-uulan at uh, in case big bigla ang tayong uh, makakaranas ng mga localized thunderstorms so, so mag-ingat din tayo dahil apektado rin po ngayon ng ilang bahagi ng Luzon na tinatawag po natin na shear Line, no easterlies at northeast monsoon na siyang dumadagdag nga po ng pag-uulan madalas po nating nararanasan yan tuwing hapon at sa gabi kaya maging i'm ready po tayo sa bawat posibilidad dahil never ever po natin mape-predict ang galaw po ng bagyo or ng panahon, pabago-bago po yan. Kaya ang the best protection natin dito ay yung paghahanda. Hindi porkit walang bagyo, hindi na tayo maghahanda. Ngayon ang best time para maghanda tayo at i-ready ang ating mga sarili. So patuloy ko po kayong update, pakiusap, palike and subscribe naman po and pahit na rin po ng notification bell para always ko kayo ma-update sa ating mga daily weather update. Maraming salamat po sa inyong lahat.